nakita naman po nyo, talagang ang may problema yung diesel. Okay? Yung diesel, both on baka yung supply and also on the price, no? So because of that, and it has come to our attention, INEC will be launching wala pa po kaming exact na pangalan, but basta ang amin pong magiging tulong din sa crisis na to, maglo-launch po kami ng programa, especially sa ating agriculture. Ang ating pong mga agriculture, meron po tayong mga sanghera na gumagamit po ng diesel pump para po sa kanilang mga patubig. Okay? So maglo-launch po tayo ng programa ng temporary pakuryente. Okay? Fina-fine-tune lang po namin yung aming yung IRR nito, yung implementing rules and regulations nito para po kahit na temporary man lang habang may krisis, ang mahal ang crudo, magkaroon po ng kuryente. Kasi po, given the price of diesel, mas okay na po silang magkuryente. Okay? But again, may mga issue lang yan in terms of infrastructure, lalo na kung yung patubig, yung generator nasa gitna ng bukid. Baka wala kaming linya doon, no? But again, pwede namang gawa ng paraan yun. So yun ang aming magiging ambag, no? Yun po ang ambag ng INEC para po makatulong kahit na paano makatulong po at maibsan yung suffering ng ating mga kailan because brought about by this crisis. Kasabay noon, no, in terms of ang magiging programa po, yung mga gumagamit ng generator, imbes na generator, papakuryentihan po natin, no? So, hindi lang po yan sa sanghera. Later on, I understand also, meron po tayong mga mga factory, mga planta ng mga crushing plant, mga batching plant na gumagamit pa ng generator. Umaangal na po sila, so isa din yan sa pwede nating matulungan, no? Like I said, inaayos din namin yung IRR lang ng programa. Yan ang tulong ng INEC, no, para imbis na diesel lang gagamitin, magkokuryente sila, no, kahit na temporary. Please, siguro probably give us this week lang, no? We will finalize that and we will disseminate that through the LGUs. Kasi baka ang magiging problema lang kasi po namin dyan sa temporary, sino yung sisingilin namin, no? So maganda yan kung partner natin ng LGU, at least sagot ni LGU. Okay? Walang pinagkaiba yan dun, ang naiisip po natin, walang pinagkaiba yan dun sa konsepto ng street light, no? Yung street light po, kinukuryentehan yun, wala naman sariling metro. Sagot ni LGU, sagot ni barangay yun. So probably we can do the same, especially sa agriculture, no? Doon sa ating mga sanghera, no? Kasi alam ko yun, marami, hindi naman lahat, pero marami doon, naka-diesel pump, nasa gitna ng bukid, yung pump nila for irrigation na naka-diesel yon. So ang nakarating sa amin na magre-request sila kung pwedeng kuryentehan yun para they don't buy diesel, which is really a good idea. Actually, maganda yun. But we want to do this province-wide para yung buong Ilocos Norte na tulungan po ng INEC, no? So yung ating ambag dito sa nangyayaring crisis na ito.